Pas mo na mo. Buga rin nun. Buga. Lupot mo pa ako yung rin. Bug na ako. Ay, yung buga. Sumusunod man rin. Dala mo ng lupot na. May tigwas ng tuhod na. At balik rin. Pakakan na yung kuha na. Bantak na. Bantay, balik rin. Hoy! Ayo! Unsa? May kula po niya? Wala na. Wala. Ano ako istorya? Tindahan, wala kula po. Tarungap. Wala kayo ba ako USDB ko? USDB ko WhatsApp Blaster ko. Square 51 di kakabawa na. Ako sa TV. Kaya lang kong baso. Wala na yung baso. May baso. Tarungo. May baso. Panira mo oy. Sus. Naayubog nagmaoy. Naayubog nagmaoy. Maron. Palihubog mo na. Sagdain ay. Okay, na ibairan niya de. Tao ko na ko dong. Habol ng itong kuhan ko, kundang dito. Okay? Yan ako yung tubig. Bay. Tubig ka na. Sabi Ay. ulog na. Wala po ba? Inom ko ba? Muka ni bubuga gani haram ni dito. Siki man ni sumog no. Kumain yung takdangan tiilan niya. Ulog na tubig na nga. Tubig. Oo, ulog na tubig. Bay, bayaran pangita na bay. Kumuro ko, bayar eh. Ito pa na si Bulampan. Kumain yung dito. Uy, batasan ni bubuga no. Pagaba ang tawag ka eh. Kay mo na kayo na. Di pa ko hubukay. Iko ka suwalok. Ako Suwalok. ka ng buwangan. Sobrang man nagbata ni hubuga noon. Sobraan man. Ay mo tabang usa-usa lang. Usa-usa lang. Ay tabang. Asa ka day? Balik sa tindahan niya. Palit ka diha. Ay kumpiyansa diha na arabay hubog ra ba diha ba? Ayaw mo, di ako kandak sa ubog. Oh, yataki lang na from go sa antay ang hubuga na. Sakalin ko yan. Oh, gitu. Kay bahala diha. Salamat. Oh. Ayo. Ano nga, te? Dami. Ilan mo? Oy, Usab. Isa lang. Maricel? Uy! Ay, si Maricel ang nagpipunta sa papa ni mo. Mayubog, te. Kasi. Ang papa ni mo? Mayubog. Hoy, hawa di abab. Ito, pinapaglumpong mo ito mo. Apil pa papa ni mo. Bubog na mo yun, ha? Inom na. Bastos ka! Bastos ka! Ay, nagpastino na. Ako, di ko mo patuloy. Ang babae minamahal, hindi sa dating. Ano ito?